Good morning everyone! Welcome back sa Team Sacks! Next project po natin, itong napakatikas na Mazda 6 skyactiv. Okay, ang complaint ni client dito, pag naka-forward ka or naka-drive, hindi siya tumatakbo pag binitawan yung brake pedal. Sabihin, wala siyang creep. Sabihin, kailangan mo pang i-accelerate bago tumakbo ng maayos. Good morning, sir! Ito po yung Mazda 6 mo na skyactiv. Update lang po kami, sir, sa diagnosis natin. So far, sir, kung titingnan mo sa scanner, wala po siyang trouble code. So, ibig sabihin po, electronically, pasado naman siya. So, okay naman yon. Ngayon, kaya po pumunta tayo sa line pressure testing. Okay. Sir, ang line pressure testing po, dapat at least 67 to 49. Ganun lang po, dapat PSI yung kanyang pressure. Okay, so try mo yung drive leg. Okay, wait lang. Walang engagement. Okay, so pagka ganyan, tapos yan, naka-engage yan. Ayan, may engage. So, kung mapapansin mo, sir, kasi actually, according sa manual, sabi ni Leo, is ilan PSI kailangan? 69? Ito ay nasa 55. Tama. 68 PSI. So, may medyo mababa yung pressure nito. Ito, sir, nakikita dito, pagka naglolo ko yung drive natin, etong hub, bababa yung line pressure. So, kailangan talaga natin dito is yung, di ba, yung nag-replace tayo ng hub, although used po yun, yun po yung kailangan natin talagang palitan ulit. Yun bumigay po dito sa system na to. So, par nag-conduct tayo ng diagnostic trouble code, nag-check tayo kung may DTC to, through scanner, wala pong problema. Sa ngayon, yung electrical. So, kaya tayo naglipat dito sa line pressure. Nakita niyo yan, dapat ayan, 70 PSI. So, bumababa yan kanina. Sige, ulit mo pa. Yan. Wala yan. Ayan. Mababa yung pressure na yan, sir, pag hindi naka-engage. Mababa po yung pressure natin. So, from neutral, try mo. Ayan, tataas ng bagya, pero bumababa talaga yung ano, lalo pag hindi naka-engage. Ayan, tapos bigla siya papalo. Itong sa ano, sa forward. Okay. Sige, medyo singaw yun. Isa pa. Okay. Medyo singaw yung forward, kaya tatanggalin natin to. Belousing para makita. Okay. So, right now, natanggal na ni Sir Echo yung ball body. Ipipressure test niya lang yung mga ilang pistons natin para makita. Okay, good yung isa. Itong parte na to, sa low, medyo singaw. Itong sa, ano, sa forward. Okay. Sige, medyo singaw yun. Isa pa. Ayan, sir, oh. Pag nilalagay po ng pressure, dito lumalabas na mismo yung singaw nito. Ayan, oh. Ayan, gumagalaw yung... Ayan. Andito po yung hangin. Ibig sabihin yung piston. So, ibig sabihin, dito pa rin po, sa loob ng piston, nagkakaroon ng leak. Itong Mazda 6. So, papalit po tayo talaga nito, sir. Good morning everyone! Welcome back to Team Sacks. Update tayo dito sa Mazda 6 na skyactiv. Okay, ayan, nakikita nyo. Malinis ni housing ni sir. Ongoing na rin yung rebuild ni Sir Leo ng skyactiv natin. So, kung mapapansin nyo, sa rebuilding kits niya, nakita nyo to. So, yung pistons niya, yung rubber nun, integrated sa pistons mismo. Yan.
So bukod diyan, anong drum yung pinalitan natin, Sir Lay? Yung kanyang top. Anong drum yan? Yung kanyang forward. Ito yung high and low na drum. Ito yung sa high speed. At ito okay. Ang problema natin yung kanyang pang low clutch. Singaw ko. Sobrang singaw yung piston. Ang problema lang, hindi siya di-dismantle. Itong high clutch napapalitan pero yung sa loob hindi. This is high clutch tapos sa loob ay low. Okay, kung mapapansin nyo everyone, itong drum na to, yung sa high clutch niya included sa kit, pero yung low clutch niya, ayan nakita niyo yan, included naman sa assembly. Now, ang problema kasi ng unit na to is natuyuan siya ng fluid. Tapos napatakbo. At sa same time, nung nalagyan nila ng fluid, hirap na siya mag-drive. Kaya, yun. So far, lahat po nung lining nito ay may sunog na. So, overheated halos lahat. So, mapapansin nyo, ayan o. So, pinapalitan ni Sir Leo, integrated yung mga pistons. Yung rubber dun sa pistons. Yan. Eto, sir, anong kinakabit mo, sir? Ito yung pang 2.6 clutch. Okay. Inuna ko na yung 3.5 reverse. 3.5 reverse, tsaka 2.6 na clutch. So yan, nakita niya yan ha. So binabasaan natin maigi. Okay sir, so etong unit na to is recommended sa atin by Sir Billy. Tapos galing din sa isang shop. Dinala sa atin, transmission na lang. So kaya after nitong mabuo, deliver natin sa kanila. Tapos i-install nila yan. So far, so ongoing na tayo, kompleto na sa pyesa to. Kits, filter, bago lahat. Ayan, so nakikita nyo naman, ongoing si Sir Leo. Ayan. Okay, eto nga pala yung ating update dito sa Mazda 6 na skyactiv. So anyone, everyone, sir, ma'am, kung meron po kayong inquiries, DM lang po kayo or tawag po sa 0927-665-6761 sa DM. Yung page po namin is Santiago Automotive Care Services. Pwede po kayong mag-message doon. Pwede din po kayong tumawag sa amin directly. And then pwede rin po kayong mag-comment dito sa mga posts na sa mga posts namin para sa mga inquiries, kahit po tanong. Yan. So, yan. Ongoing na Sir Leo. Update po ulit kami. Maraming salamat. Medyo nandito siya sa labas kasi puno yung loob. May ibang team na nandun sa overhauling area natin. At binubuo na rin yung accent doon para maas sa pangayon. Maraming salamat sa lahat. Good morning everyone. This is Ferdinand Santiago at your service. Okay, welcome back everyone. Next is test drive tayo on the road. So far kasi mas maganda na yung resulta nito sa static testing. So test drive tayo mga idol. And eto na, maganda na po yung kinalabasan ng test drive natin. May creep na po siya o may gapang na siya pagka binibitawan yung preno. So far ready to deliver na tong unit na to. And more power po sa inyo, Sir Billy, sa pag-recommend po sa grupo namin. Maraming salamat po sa tiwala. And again, this is Ferdinand Santiago together with Sir Richard na bumuo ng unit, si Sir Leo na nag tear down, and Sir Echo na tumulong, and then si Sir JR. And this is Dream Sax at your service.